Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video is I'm gonna show you how to draw. So Ibis Paint ang ginagamit kong pang draw. Well, you can use anything you want. You can use Ibis Paint, pero di ko lang alam kung gato din yung process sa Procreate, pero ito lang yung alam ko sa Ibis Paint. So yan, ito pala yung mga nagawa ko na hindi pa ako marunong gumawa ng face guys, kaya ganyan na lang. So ito yung one of my biggest project. Tapos ito naman yung took ng long time. Hindi ko alam kung bakit, pero mas madali itong gawin kaysa sa lahat. So, yeah. So, first is you're gonna click plus. You're gonna click import picture or import image. You're gonna click the picture that you want to draw. So, cancel that. Yes. Mga basura. So, yeah, so first is, yan, nahanap ko lang tong picture na to sa Pinterest. So, first is you're just gonna click plus, yan, and then select that layer. You're gonna go to color blue. You're gonna take the thickness to 5/3, and then you can like do the outline, only the outline guys. So, yan. I don't know how to draw ng ganito nung hindi pa gumagawa ng outline. So, ito lang muna yung mapapakita ko sa inyo. So, yung kaklase ko pala dati yung nag-request sa akin ito. So, yan. Lagay ko na lang yung YouTube channel niya dyan. Ayan yung YouTube channel niya. So, yeah. Sorry guys kung ngayon na lang ako ulit nakapag-vlog. Kasi, wala talaga akong maisip na content. So, wala talaga akong maisip na content guys. Buti na lang nag-request yung kaklase ko ng content na to. And hindi ko talaga to naisip guys nung nalaman ko to. And you can also do yourself. Pwede nyo na lang i-edit yung inyong damit or something na ganyan. So, you're just gonna do the outline. So, hindi ko alam kung bakit ang ano ko dito nung una ko siyang ginawa is nagawa ko na talaga siya ng perfect. Well, hindi perfect. Basta maganda yung una kong nagawa. Pero maganda yung una kong nagawa. Kaya, yan. Tinuloy-tuloy ko na yung paggagawa ko nito. And madami nang nagre-request sa akin and hindi ko pa natatapos yung mga nagre-request sa akin na friends ko or friends ng friends ko. And follow nyo pala yung account namin sa TikTok ni Jerica, which is yung pinakita kong account kanina. Ayan yung TikTok namin. Dalawa yung account namin kasi hindi kami makapag-share sa isa. Like, hindi talaga namin alam kung paano mag-share ng account kasi hindi ako marunong mag-login sa account na nagawa niya. So, gumawa na lang kami ng second account which I have access to. And then siya naman is yung first account namin na siya din yung may access nun. So, yeah guys. So, yan na yung nagawa kong outline. Now, you're gonna add another layer. You're gonna pick black. We're just gonna go for black. Black na talaga. So, ito na yung magiging last layer natin. Well, hindi last layer. So, yan. So, and then gagawin nyo na dito yung lahat ng details na kailangan. So, pwede nyo siyang liitan. Ako is gagawin ko siyang 4:1 para mas maliit siya. Kasi ito na yung pang detail ko, guys. So, yeah. Follow my two accounts, which is the account of our Ibis Paint account and my real account that I use. And kailangan nyo din pala i-outline tong black. Pero kung ayaw nyo i-spend lahat yun, just go to bucket and then just fill that up and then see. Mas clean. So, I'm gonna go to brush. Then, continue the process. Yan. Inano ko lang yun kasi hindi ko talaga nagustuhan to. Yung pag-line ko dito.
So, yan. And ngayon pala is, today is Wednesday, October 14. Don't worry guys, may school ako pero natapos ko na yung mga gagawin ko. Module kasi ako guys, kaya madali na lang siya. Wait, I forgot to do the bucket. So, yan. And may tutorial pala ako nito sa TikTok ko, pero hindi ako nagsasalita nun. As in, naka-ano lang ako. Naka-silent lang ako, tapos ginawa ko lang siya ng silent without talking. And then, tapos, ano ba yun? Naka-speed time siya. Kaya, medyo mabilis. Kaya, gagawa ako ng tutorial dito sa YouTube ko para mas maintindihan ng iba. Kasi, halos wala namang nakapanood nun. Kaya, wala akong iniintindi na magsalita or i-redo yun. So, now is just the outline of everything. Yan, nandito kasi yung cousin ko guys. Hindi ko alam kung naririnig mo siya. So, wait, nasa labas kasi yung cousin ko ngayon. Kanina is dito siya sa loob. So, as you can see, is in-skip ko yung hair na yan. Because ayoko yung maging nasa drawing ko. Kaya tinanggal ko siya dyan. Yan guys, wala na akong masabi kasi nagfo-focus talaga ako kapag nag-outline ako or nagdi-details. Kasi ayoko talagang mag-mess up. Gusto ko talagang mapadali ito para may magawa pa ako na ganito para mapakita sa mga friends ko or sa mga friends ng friends ko para may magpagawa. And don't forget guys, free lang po itong pagpagawa nila sa akin. Wala po akong intensyon na pagbayadin sila. Lalo pa na sobrang dali lang po nito. Sobrang dali lang po talaga ni gawin. So, yeah. Oh yeah. Dito na naman po ang aking cousin. So, you just need to do the outline. Itong part na to kasi talaga nakamahirap yung pagdi-details and yung pag-outline ng lahat. So, yeah, pag natutuhan kong mag-drawing nito ng walang outline is don't worry guys. Mag-aano po ako, sasabihin ko po sa inyo agad. So, yan. And then, i-check ko lang siya without the picture. And yung itsure niya without the picture doesn't look that good but looks decent. Tanggalin nyo na yan. Hindi na yan kailangan, guys. Pero okay lang po. Hindi nyo siya tatanggalin. Then, we're just gonna do all of the outline that is in the picture that you pick. Kung gusto nyo maghanap ng magandang photo is I recommend using Pinterest. Then, mag-type lang kayo ng digital art boy o girl. So, guys, yan. Kung gusto nyo nang makakuha ng mga gantong cute photos na nakuha ko ngayon, is just go to Pinterest. Kasi that is the best app to find for photos kagaya nito. Kasi, yan, and pwede nyo din i-post doon yung mga talent nyo, yung mga picture ng mga art nyo. Nag-post ako doon about Harry Potter kasi medyo mahilig ako guys sa Harry Potter. Well, hindi ko pa napapanood kahit isa sa series nila na full movie kasi hindi ko alam guys talaga. Wala siya sa Netflix pero hindi ko siya na-check sa iba pa. Or sa tingin ko naman, di ko na siya ititignan ko sa iFlix or sa kahit ano. Just, guys, kung pangit yung nagawa nyo is, it's okay kasi first time nyo pa lang naman siya gawin. Kaya,
don't be too harsh on yourself na hindi na siya itutuloy kasi ang pangit nung una niyong nagawa. Don't be like that, guys. Don't give up. And yung sinubukan, yung kaklase ko kasi guys, ano siya, si Jerica, which is yung cashier ko dito, is hindi din siya talaga marunong. So, nahihirapan ako kasi ako lahat gumagawa. So, yeah. Pero hindi naman ako nagreklamo kasi masaya naman yung ginagawa ko. So, ayun yung itsura niya. You can take something na ayaw nyo. Like, this one. I don't like this one. So, make sure na chine-check nyo din siya, ha? Kapag nagaganto kayo para sure kayo na gusto ng itsura niya. Kasi hindi porket nandun siya sa pictures, gagawin nyo na siya. So, this is me just adding some details and removing some of the details. Just like so. Medyo napadami yung erase ko dito, kaya kailangan ko siyang ganun. Ayan. I really like doing that. Kasi yung pinaka the best na para sa akin. And then that, yan. And then after that is you're gonna go to add another layer, and then you're gonna select that layer, and then you will paint on it. So I'm gonna use the bucket para mas mapadali yung process niya. I'm gonna use a darker blue for the buttons. Does it look cute, guys? I hope that it does, because oops, picked the wrong color. Then after that is I'm always using this color for the body because like it's easier na yun yung gamitin ko. I think I need this again para dito. And then I need a brown, so if you want brown, just pick this. Just go near black, and then you're just gonna get the dark brown. And then guys, just tingnan nyo siya ng mabuti. Kagaya nito, hindi ko siya napansin, kaya ipiprint ko ulit siya. Yung kagaya nyo is you're gonna change into brush, select the color, then just paint like that, and voila, you already draw your picture or your image. So I'm gonna pick a background. So I think the background that I want is lavender or this pink color. And I love this color, guys. I always use that for my background. And then I'm gonna go for this. Go for a ticker. And then you're just gonna draw my signature. And then voila, you're done. You already draw your image. So guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the bell button to get notified when I upload a new video. Bye! See you next time! Bye! Mwah.